Butas ka, di ko to makakaya. Basta may makasama lang kita, kahit kapiling mo pa siya. 3 hertz, ang mahal ng ganito. Sino pang binili ko? Hindi ko alam mo. Hanggang gano'n na lang ba? Kaya nang ako tanggapin. Pwede na yan. So what's up sa inyo mga kasulong? So nandito na kami, papunta na kami sa ilog. Sisimulan na namin ang food trip ngayon. Steady lang kayo dyan. Yeah, masaya to. Yo, tawiro na. Paliging. Paring gitara pare ah. Nasa ano pala kami? Pawa, Malinaw Albay. So papunta kami dun sa isa pang ilog na mas maganda. Doon kami magpo-food trip saka mag-swimming. May dalawa kami po tayong lulutuin ngayon. Tamang jamming lang naman to. Sa ngayon nasa ano pa lang kami? Nasa 5 pa lang kami. Yung iba hahabol. Tara, kawid tayo. Kaya naman hanggang malapit na sa ano, Betlog. Tapos lang kayo dyan. Lagi mo kulangot pare. Butas ba? Okay lang yan. Maraming tubig oh. Nang problema kayo. Ilog ng Balsa kung tawagin. So ngayon tatawid na naman kami isa pa. Medyo mahirap pero sabi ko nga lagi sa mga vlog ko dati, mas mahirap, mas maganda, mas masaya. Kaya ba? Basa na rin naman ako eh. Dito lang natin to. Malalim din. Ayun, may dala kaming ito, pangkuha to ng hipon mamaya kasi yung lalahok namin sa langka. Ito, gitara, kawali, niyog. Yan, kalderos, may bigas na rin dyan. Saka may dala kaming tubig inumin. Yung tubig na yan, malinis naman yan, galing sa bundok yan. Kaya ba? Parang dito ako pare, parang mas mababaw dito. Parang mas mababaw dito. Na-scam. Na-scam kayo. Mas mababaw dito. Oh, di ba? Basa yung mga betlog nyo. Pagpasensyahan nyo na yung video ko ngayon kasi magalaw, di sumama si cameraman, si Jepoy, may nagpapagawa ng bahay. Sana all nagpapagawa ng bahay. Kaya tatawid na naman kami isa pa pero tingin ko mas mababaw na to. Nananawagan po kami kay Duterte kasi itong mga grupo ng kalalakihan na to, nawalan po sila ng trabaho. Pinalayas po sila ng employer nila. Wala silang pamasahe pa uwi, naglakad lang sila. Ayan oh, kawawa naman. Ayun, basa na rin naman tayo. Enjoy na lang natin. Pawisan na ako. Kailangan natin isuot ang tsinelas natin. May kalaban tayo. Sa sapato sana ako eh. Buti hindi ako nagsapato. So kailangan magtsinelas na kami kasi marami ditong makahiya. Konting lakad na lang. Konting lakad na lang. Ayun. Parang wala kaming kinakain sa bahay ano kasi dumayo pa kami dito para lang mag-food trip. Pero ganoon talaga kasi kung di namin gagawin to wala kayong mapapanood. Pag sa bahay, food lang, walang trip. Ay, butik. Bars. Bars. Doon tayo.
nandito na tayo ngayon kung saan napili namin pwestuhan. Magdadalawang kilometro din kami naglakad. Magsiset up na kami, steady lang kayo dyan. Ang lulutuin pala namin ngayon, ginataang langka. Kukuha kami ng hipon sa ilog, kaya may dala kaming fishnet. Tapos mag-aano kami ng siguro laing na lang kung may makita kami ditong laing. Ano pare, bakit napili natin ditong pwestuhan? Binigay natin dito kasi medyo malinaw yung tubig, tsaka malayo tayo sa may palayan. Makakaiwas tayo dito. Tsaka, dito may kahoy, pili tayo makapuha ng panganin. Kaya dito rin tayo makuha ng Hipon. Ipon tayo. Sino mga kasulong? Yun nga sabi ko kanina, direct to sa bundok, kaya siguradong malinis talaga. So, may isa pang tanong pare. Bakit di ka crush ng crush mo? Kasi love niya na ako. Karating lang namin, kahoy agad yung hahanapin namin kasi baka bilang umulan, mababasa yung mga kahoy dito. Sinave ko na. Gagawin natin itong pangkayod kasi wala kaming dalang kutkuran. Itong pagkakayod namin sa DIY kutkuran. Malalaking hipon lang makukuha natin dyan kasi yung maliit lulusot dyan. Yay! Ikaw pare, anong role mo dito? Abang-abang lang. Abang-abang lang. Tagahawak lang. Opo. Ang ginagawa namin sa ngayon, sa batuhan na yan, may mga nakasingit dyan ng mga maliliit na hipon. Kaya inaano namin yung bato para pumasok dun sa net na yon. Pagbilang ng 3, kakalimutan ko na siya! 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 Ayun na. Ang dami nating nakuha. Ano ba? Makuha? Marami ba? Marami to. Pwede nating pagpili. Puro pa to. Negative. Negative. Wala susuko. Ano nangyari sa'yo? Diyan, bit. Diyan. Ang kakaibang mga kaputaan. Kakaibang hawakan mo pare. Diyan. Ayun. Nakatakot ng kulay mo? Hindi, parang ito kulay lang naman. Tayo. Lupit talaga ni Yet. Ang galing talaga kumayod ni Yet, oh. Iba talaga si Yet. Tingnan mo yung naghuhuli, tingnan mo yung nakaabang. Ayan o. Ang dami. Mas marami sana tayo mahanap kung malilit yung sarap po natin to. Pero okay na to. Fishnet? Wala kasing fishnet na yung ko lang po. Maganda. Oo, mas marami. Lumulusot, di ba? Dami na sana. Okay, wala. Hindi ko malusot ah. Ito na yung ginawa namin kuran. Naglagay kami dito ng patungan. Nakayuri na natin. DIY. Ganito sa bundok talaga. Sinadya talaga namin hindi magdala ng kayuran. Kasi may kawayan.
Kukuha tayo ngayon ng gabi dito sa gilid ng ilog. May nakita kami ditong gabi. Lulutuin namin, siguro sasabawan lang namin. Paalam ka pare sa puno. Sabi po, hindi ko po wala. Yan. Ito yung perfect na kukunin natin. Talbos siya. Di na kami nakapagpaalam sa may-ari kasi di namin alam kung sino may-ari ito. Konti lang naman, kukuha lang naman kami ganito. Lalagyan lang namin siya ng tinapa. Ayun, buti lang may dala kaming tinapa. Masarap to kasi mga talbos pa. Mga kasulong, makulimlim. Tingin ko uulan kasi sa parte dun sa may bundok pareho, umuulan dun pareho. Sana dapat makaluto na kami kasi papalapit na yung ulan. Sino nga mga kasulong, inabot kami ng ulan, ang lakas. Ito, alam mo, basang sisiw, basang sisiw. Pare, ano masahe mo? Ayan, nilulutuan namin, basang-basa na. Ito, Ito pala. bumigay yung trapal. Yung kahoy pare, paano na yan? Yung kudkuran mo pa rin, napakalupit. Ayun, hindi pa kami nakakapagsimula magluto. Ang lakas ng ulan. Pero titila rin yan. Makikisama rin yan. Sabi ko kanina, perfect yung natin jamming nga kasi hindi masyado mainit. Tapos umulan. Yan nga mga kasulong, inabot kami ng ulan. Di ba nangyari sa amin, kaya di ka nakapag-video, ngayon lang din. Gumawa kami ng mabilisang tent. Buti lang may dala kaming trapal. Yun o. Yung nangyari o, di pa kami nakakaluto, anong oras na. Sabi ko nga sa inyo, mas mahirap, mas maganda. Kasi may thrill. Ano pare? Hindi maganda ang mahirap pare. O yumaman. Gusto niyo daw yung maman, subscribe nyo na lang kami. Tingnan mo yung namin, mabilisan. Buti na may kawayan dito. Sa may-ari po ng kawayan na to, sorry po, pagbigyan nyo na kami dahil wala, no choice kami kanina. Basa yung mga gamit namin. Mabilisang gawa lang nabasa yung gitara saka yung cellphone, pero gumagana pa naman. Ano masama sa yung pare kayo? Masarap pagbasaan. May isa kaming problema ngayon. Wala kaming panggatong kasi lahat ng kinuha namin kahoy kanina nabasa ng ulan. Yun ang problema namin ngayon. So maghahanap kami ngayon ng kahoy ulit na panggatong. Ayun na naman ang ulan pre. Woo! Woo! Pero at least meron naman yung tent shelter namin to pansin. Ano yan? Kaya ba? Ang hirap pero pa rin, look at the bright side pa rin. So hanap tayong kahoy. Titigil, matutuloy yung jamming natin ngayon. Ganun talaga. Sa una lang mahirap. Abangan nyo na lang, tuloy ang luto. Pwede ayos lang kayo dyan. So nagpatuloy ng simula namin pagdurusa. Ayun na nga. May nakaisa pa tayong problema, daming problema. Wala tayong salaan. Pero gagawa natin ang paraan. Sudah kung batag di ka mo nagpo. Nakuha nyo pa de? Nakuha nyo? Piniling malaki na ng ano. Buwas buwa.
Mahulog ano. Sa mga kasulong, kumuha sila ng puso ng saging. Uulan na naman. Sakmain, parang laudan. Saksak ba? Balik ko. Saan yan, mahilig mo na. Yun guys, ito na lalagay na natin yung nakuha namin na hipon. Konti lang nakuha namin dahil nga sa malaki yung fishnet na dala namin, hindi kulambo. Pero pwede na to. Kasabay, makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya. 3 rehearse, ang mahal ng ganito. Sino pang piliin mo? Hindi ko alam mo. Ang gano'n na lang ba? Kaya kung ako tanggapin. Wala namin nagkain. Tara. Ay, ano? Patingin ba sa natatawa? Yan mga kasulong, ito na yung inihaw natin. Hindi tayo pinagbibigyan ng panahon pa. Dito, kikilawin na lang natin, mabilisan lang. Lalagyan natin supa, sibuyas, bawang, saka paminta. Ito, hiwain na natin. Lambot. Ayun, galawang karabara na kasi mga lalaki na mga saka lalaki na tayo. Ano ba? Ang ganyan. Wala kaming gamit kasi talagang pag na dala namin kanina, yun na yun. Kahit salaan, kultura o plato mo, wala kaming dala. Bahala na, pwede na to. Uy! Ay! Pare, luto na. Saka. Yay! Kunin ko muna yung isang ulam. Uy! Sinusulo mo na yan! Kunin muna natin yung isa pang luto. Yan. Pwede ka lang yan. Ang sarap to. Wow. Nice. Okay to sa may to. Kaya na tayo. Solid. Uy, gutom na gutom. So yung mga kasulong, ito na, pinagpagura namin. Food trip na. Steady lang kayo dyan.
Tuliw. Ikaw na ba? Ikaw na patore. Sos, malayan ka ng ano? Pare, Kaya pa? kaya pa? Kain po, kain po. Na. Hop. Pang main event to. Wala susuko. Ito. Laking pigrunak. Busog ba kayo mga tropa ka? Dati na. Ito. Malaki yan challenge tayo. Okay ito. Kanina nakalubog yung pusod mo yet, naka ano na, nakaumbok na. Hindi, solid yung jamming sa parang foods. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Di ba patari dyan yung isa? Napakasarap. Yung pagkain, tanaw ko pa sa langit. Ang sarap. Sobra, sobra. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Ito na. Kabigyan. Sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. Wish 107 kang muli at pagbigyan ang ating nakaraan, kahit di mo na alam. Ano? Kamusta? Aray. Ayoko nang iwan siya. Papatayin lang. Any last word? Any last word? Any last message? Any last naman kita. Happy anniversary bukas. Ay, pare, magkabaki. Ayun naman. Sabi ko ko pa. 1, 2. Full twist. Iyo. Yung mga kasulong papaanod kami. Kaya mo niya lang kung gaano kabilis ang tubig dito. Hindi ko naman ito cellphone eh. Nalobat na po yung cellphone ko. Kupari! Hindi ko kaya! Wala ka dyan! Gawal, cellphone ko. Rock and roll. Rock and roll, Pepe Smith. Ayan. Dito kami sa taas. Matarik na ano dito, parang bangin. Woohoo! Sunod!
Sunod. Dito na ang tinatawag na SSS tricks. Kung mapapansin yung mga batang 90s yung nilalaro natin sa Xbox game. SSS tricks. Eto na! Trick trick eh! Trick trick eh! Batang Bandaw. Cannonball!